Okay guys, so ngayon magluluto tayo ng bean soup. To start with, meron muna tayong hilaw pa syempre na beans. Ibabad muna natin siya sa tubig. So, ayan guys, lagyan muna natin ng tubig. Babad muna natin siya ng mga ilang minuto para malinis bago natin ilaga. Hi guys! Good morning! Kumusta kayong lahat mga friends? So for today's vlog, we're gonna make a bean soup with ham. So, papakita ko lang sa inyo kung ano na yung kinalabasan. Hindi pala kinalabasan, I mean yung simula. Nilalaga namin yung beans. Siguro mga 4 hours. Pag lumambot, saka natin lalagay yung mga ingredients. Okay guys, so see you later. Okay guys, so ang ingredients lang naman natin para sa ating bean soup is ham, onion, garlic, and a little bit of salt, saka pepper. Ilagay na natin ngayon yung onion. Okay guys. Yan guys. Open! And then, lagyan natin yung onion. Konting garlic. Konting bawang. And then, konting salt. That's it. Yan guys. So, masarap yan kasi malamig ngayong panahon. Okay guys, so malambot na yung beans. Umabot din ng halos 4 na oras. Pwede na natin ilagay yung ham. Lagyan na natin guys. Okay guys. Lagay na natin yung ham. Now, what is happening here, and I'm not going to spend a lot of time on this, is creating the opportunity for what's called a new world order or global reset. Now, here's yan. Actually guys, masarap to kasi malamig dito ngayon, umuulan. So, ito ang masarap kainin. Tapos ngayon, takpan na natin guys. Antay lang siguro tayo mga ilang oras. Hinaan lang natin yung apoy. Tapos luto na siya. Guys, so masarap na partner sa soup natin today is ito, cornbread sweet. So, ayan yung mga ingredients natin. Oil, 1/3 cup, milk, and 2 egg. And then, yung powder na to. So, ibibake natin siya ng 400 Fahrenheit. Guys, bago natin ilagay sa oven, i-mix muna natin siya. So, una to. Lagay natin yung milk. Yung oil. And then yung egg. Yun guys, i-mix natin. Kutsara lang, pwede na. Sorry guys, nakalimutan ko sabihin kung gaano karami yung milk. 1 cup of milk, pwede na siya. Ayan, lipatan natin siya sa pan. Okay guys, so iset natin yung oven ng 400 Fahrenheit. So bake. Yan, and then start. Pag tumulo siya guys, lagyan na natin yung bread. And guys, so ready na yung pan. Lagyan natin ng
oil para hindi siya magdikit-dikit. And then, let's put it. A storm in your life can destroy you, or it can develop you. It can build your strength, your wisdom, your knowledge, your understanding, your commitment, your devotion. Yan. Yan na siya guys. Mamaya-maya lalagyan natin sa oven pag tumulog na siya. Ayan guys, lagay na natin yung cornbread. Bake na natin siya. Yep. Init. So, pause it. So, antayin natin siya guys, mga 25 to 28 minutes. Okay guys. Okay guys, set natin alarm. 28 minutes. Yan guys. Ayan guys, ready na siya. Wow! Look at that. Tanggalin na natin siya guys. Okay guys, so tapos na natin gawin yung cornbread. Ngayon, malapit na rin to. Pwede na tayong magkumain or mag-plating. Gusto nyo makita guys. Init. Wow! Kain na tayo guys. Ayan na guys. Yan na ang ating bean soup with cornbread. Pwede na tayong kumain guys. Kain na tayo guys. Thank you so much sa panonood guys. See you later. Bye!